Hey guys, it's Jem. Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to share with you how I edit my iOS notification intro inspired by Jessica Wu. If hindi nyo siya kilala, ito. Yan. And ilalagay ko din yung link ng YouTube channel niya dun sa description box. So you guys check that out. Okay? Guys, if you want to know how I edit my intro, just keep on watching. First, guys, disclaimer, okay? I'm not a pro when editing videos and anything like this na ginagawa ko. Minsan, nakakapanood lang din ako sa YouTube ng mga videos about editing, tutorials, mga ganun. Kapag natutunan ko na yun is, ako na mismo yung nag-discover ng mga features na meron na, kunyari, Filmora, yung mga ginagamit kong apps sa paggawa ng intro. This is based on my experience and knowledge na i-share ko sa inyo kung paano ko ini-edit yung intro. Okay. First is the equipment. Cellphone or anything, kahit ano man yan, basta pwede yung fonto, ito ba na? And yung Pixel Lab na app. Makikita nyo yun sa Google Play Store or App Store na meron kayo. And ilalagay ko na lang sa description box yung mga links ng app para pipindutin nyo na lang yun, then you'll install it. The second one is you'll need to download fonts and sound effects. So for the fonts naman, ang kailangan na kasi yung default ng iOS, and that is the San Francisco font. Sa mga Apple users ata is pwede mo siya ma-download agad pagka may MacBook or anything. Kasi hindi ko rin alam So, ang ginawa ko naman dito, kasi hindi siya free yung pinaka-font niya talaga. Yung mismo sa Apple mo siya kukunin. And, ang ginawa ko is nag-search ako na San Francisco font and ginakuha ko yung SFUI Ultralight and yung SFUI Light. Kapit, yun lang dalawa rin. Yung pinagkaiba lang nun is yung Ultralight is super nipis and yung Light is yung medyo makapal naman siya. Okay. So, for the sound effects naman is kailangan nyo yung Apple notification sound effects. Notification sounds, gano'n, sa sound effects gano'n. And maglalagay ako ng link ulit sa baba ko saan ko kinuha yung mga sound effects na ginamit ko sa paggawa ko ng intro. So, the next one after that, so first equipment, fonts, and sound effects. The third one is the reminders icon. Hindi naman siya necessary, pero kasi yun na yung ginagamit ko. So, reminders icon, i-search na lang siya sa Google. Reminder, iOS reminders na notification PNG para wala siyang background. So, yun lang. So, the next one after reminders icon is your background. Kayo napipili mismo kung ano yung background nyo. It is either photo, GIF, or video. For me kasi, ang ginamit ko is video. I got that video, yung parang nakasakay sa airplane and may clouds. And nakakuha ko siya sa Pixabay. Lalagay ko sa description box yung link, lahat ng links na sasabihin ko sa inyo. Okay? And dun sa Pixabay, meron silang mga HD videos, pictures na pwede nyo kuhain, pwede nyo i-download. Just maglagay na lang din kayo ng credits. So, para alam nila diba? So, the next one is ito na. Dito na yung pinaka-matrabaho and critical is edit on mag-edit na tayo ng mga templates sa photo or Pixel Lab. First is dun kayo sa app na Pixel Lab. Ang gagawin natin una na template is yung may time and then charging yung and swipe to unlock yung mga ganun. And it's up to you yung time kung paano nyo siya gagawin. Pero yung akin kasi 8 PM ako nag-upload. So yung ginagawa ko is 7:59 PM tapos magiging 8 PM. So dun muna tayo sa 7:59. First is, pwede mo nang black yung background nyo and then magta-type kayo doon using the font. I-install nyo na lang sa Pixel Lab yung font.
may nakalagay na doon kung paano. And ilalagay niyo first yung time. Yung sa akin is 7:59 PM. Yung sa baba nun is 99% charging. Okay. And yung size nun is hindi sila magkasing laki. So, medyo liliitan niya yung 99% charging. Bottom part naman, which is the swipe to unlock and the icon na pag ganun. Pero yung akin, hindi ko na siya nilalagay kasi ang pangit ng tignan. So, yung swipe to unlock na lang. Guys, nga pala, yung size ng background nyo sa paggawa ng template is dapat 16:9 para sakto-sakto siya dun sa frame na for YouTube videos nyo. So, if you're done na nalagay yung time, 99% charging, and yung swipe to unlock is palitan nyo na yung background nyo to transparent and then isave nyo siya as PNG para transparent yung background nyo. So, the next template naman is yung 8 PM. Parang ganun lang din sa una yung ginawa ko. And ang papalitan nyo lang doon is yung time and yung charging. Hindi nyo siya pwedeng galawin yung question nyo doon kasi parang mag-iiba yun sa video. So, ang gagawin nyo is ibahin nyo yung 7:59 PM to 8 PM and then yung sa charging is 100% charge. Okay, yun lang. And then, isave nyo ulit siya sa palitan nyo yung background to transparent background, save to PNG, and ayun, meron ka ng dalawang template for time sa una, and yung time sa pangalawa. So, dito naman tayo sa third template, which is yung my reminders, Gemini Adona Presents, and yung top for more. And ang gagawin nyo naman dito is, dun ulit kayo sa Pixel Lab, gagawa, and mag-insert kayo ng shape, which is the rectangular one, and ilalagay nyo siya sa medyo grayish, pero hindi naman siya yung super dark gray, parang light gray lang siya. So, yun guys, yung sa, yung sa color nung template ng may top for more and title template is white lang pala yung ginamit ko, and then, dun ko na rin in-adjust yung opacity niya para yung yung shape lang mismo yung medyo magiging transparent ng konti. Yung mababawasan yung opacity. Okay, so sorry, and yun pala yun. And reminder lang pala yun, hindi siya reminders. Kapag meron na kayo ng shape, is maglalagay na kayo ng reminders icon dun sa upper left corner. And then yun, yung mga gagamitin palang font is yung SFUI display light. May display ata. Kasi yun, yung light lang, hindi yung ultra light. Yung color ng text nyo is dark gray, hindi siya black. Dark gray lang siya. Yung babagay lang din doon. And first is ilalagay nyo yung reminders, all capital. And then sa upper right corner, yung may white na shape pa din is yung now. Yung now naman na word is medyo niliitan nyo siya, hindi siya kasi laki ng reminders. So, niliitan nyo lang siya in small letters lang. So, for the next one naman, yung ilalagay nyo na medyo dark. Kung medyo dark na pwede nyo siyang i-bold. Medyo dark gray yung ilalagay nyo doon. Or pwede nyo na lang na siyang i-bold is yung Gemini Adona Presents and the icon na airplane kasi nga kayo na rin bahala sa inyo kung ano yung pangalan nyo, ilagay nyo Presents, gano'n. And dun pala sa template na to, yung Gemini Adona Presents or your name is yun yung pinaka-highlight. And after nun is sa baba nun, ilalagay nyo yung tab for more and yung color of the text is same lang sa reminders and lang. So, ang mag-iiba lang talaga ng color ng text is yung name nyo na may kasamang presents and yung okay? So, ayan na yung nagawa ko. And again guys, yung background is lagi nyo siya gagawin transparent and save to PNG. For the pang-ilang template na ba ito? Hindi ko na alam kung pang-ilang template. Yung template na to is the title template. So, dito naman sa title template is, dito nyo na papalitan yung tab for more ng title ng video na gagawin nyo. So, for me is how to edit iOS notification intro. So, may mga instances na hindi siya kasya doon sa
shape na ginawa nyo. So, pwede nyo na lang yung i-adjust. Yun na nga, dun sa template is papalitan yung tap for more ng title nyo, and yun na yun. Save to PNG, and dapat transparent background. Transparent background. So, yun lang, all in all yung ginagawa ko na templates na gagamitin ko sa intro ko. And dun naman sa template na title template is gumawa na ako sa Pixel Lab noon na blank yung title para sa photo ko na lang siya gagawin kasi medyo handy para sa akin yung photo kaysa sa Pixel Lab. Kasi Pixel Lab is more complicated. Hindi naman siya ganun ka-complicated, pero kasi ang dami niyang mga settings or tools na pwede mong gamitin. And mas nadadalian ako sa photo ko. So, the last step, guys. Last step na madali lang kasi yung gawin. Okay? So, the last step is edit it on video editing app. So, for me, I use Filmora 8. So, for editing naman, i-import na lang lahat ng mga ginawa ng template, yung video or photo or GIF na gagawin yung background, yung sound effects. So lang doon, i-import nyo na dun sa video editing app nyo and start editing na. So first is import your background. It is either video or photo nga. So for me is this video of airplane with clouds. Ang ganda kasi nyo. Okay. Ilalagay nyo yung video, GIF, or photo nyo na ilalagay doon. And maglalagay kayo ng duration kung hanggang 20 seconds, 15 seconds, mga ganun. Or up to 30 seconds lang. So, for the music background pala, yung kay Jessica po kasi, ang ginagamit niya is yung natural sound effects na dun sa video niya, like dropping waters, raining, pagbukas ng bintana, mga ganun-ganun. So, pwede nyo rin gawin yun.
guys, ganun lang kadali kung paano gumawa ng iOS certification intro. And thanks to Jessica Wu for being an inspiration dito sa intro ko. And sa kanya talaga ako tumitingin ng mga video ideas pagdating sa mga editing. Kasi ang galing niya talaga. Ang galing niya talaga. So, check niyo na rin yung channel niya. Kasi. So guys, if you have any questions, just leave it on the comment section below. Medyo ang dilim na kasi, girl, makulimlim na. So again guys, if you like this video, give this video a thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel. And click the bell button beside it so you'll be notified whenever I post new videos. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!